Let's go! Tawaran kamu. Tawaran tig ko laking kata makaasyanak. Yung sili. Ano tao? Saan mo na sili? 20 deng. 50. Sili. Unahi. Di ka pa masumari. Sinumarda na po. 20. Saka dito 40. Ala, titira na. 40. 55. 55 lang? 155. Ay, ko naman ng 55 lang. 150 lang ta. Ito na yung binili natin. Gagawin natin sinanglaw ng baka. Kailangan mo natin hugasan. Pakuluan ng bahagya para madaling mahiwa. Huwag magtaka sa nakikita. #buhay probinsya talaga. Magpainit ng tubig bago ilagay ang baka. At sa sobrang bilis, hahanguin ko na. Yan, let it cool. May pa-English pa. At yan ang mga ingredients. Hindi mo na kailangang i-memorize pa. Sa sobrang init, bawang at loya, sige sabay na. Ayan tuloy, balat sibuyas ka, mag-isa ka. Ilagay ang fresh meat ng baka. Sa excitement ko, ako'y napagangsa. Antayin mo lang na magmantika. Amoy na hindi maganda. Sa celery, alis ka. Pero wag damihan, baka utot mo, alam mo na. Tumigil ang mundo ko nung makita ka. Langya, patis lang pala. Isa sa mga sikreto, kaya mabango at hindi malansa. Huwag kang magsawang i-mix-mix sila, kasi doon mo makukuha ang tamang paggisa. Apdo or ubo ng baka, kung di mo alam, i-google mo na. Ito ang tama isama sa paggisa. Oops, huwag mong ilahat ha, baka sa sobrang pait, masipa ka ng tatay mong mabigat ang paa. Naaamoy mo ba? Di ba walang lansa? Ilagay ko na ang pinagpakuluan ko kanina. Pagkulo niya, ilagay mo na ang puso niya. Baka kainin pa ng pusa. At syempre, hindi nawawala sa listahan ang paminta. Uy, berdeng sili. Pero wag ka, hot in the eye pa rin siya. Ang daming sabaw, diba? Huwag magtaka, nagpapatrabaho si Mudra at si Pudra. Antayin mo lang na kumulo siya. Tiyak, maglalagay ka ng sokang abra. Oops, unti lang muna. Baka sa sobrang kilig, yakapin ka niya sa tuwa. Tama na, hihirit ka pa. Ayawan na dahil last na kulo mo na. Ayan na nga, luto na. Ang sarap magsabaw. Kapag hindi mamantika. I feel like Pac. I shoot a shot. I'm coming in hot.